So we're here sa Al Nasser. Magta-try namin na mag-play ng bowling. So Kiwanis Club event today here in Al Nasser Park. Galing talaga. Tingin mo may ano tayo? May laban tayo, sir. May laban tayo mamaya. Dito sa Kiwanis International Bowling Tournament. Sila po yung ating mga organizers. Ito po yung ating... Go, go, go! Go, Kiwanis go, bowling. Kala ko go, grow, glow. Napakaganda ng trophy. Yan. Siya po si chairman, basing chairman. Okay. For the win. Magaling po ni Architect Juan sa larangan ng bowling. Remaining four players, 4 games po dito sa palaro po ng Kiwanis. So, kung mananalo dito, lalaban po para sa championship. So, natitira po apat na team mula sa kanina na 16 teams. Nakaabot po tayo hanggang dun sa 4 na teams. At sinong mananalo na 2 teams, sila po ang lalaban sa championship. Para po ito sa Kiwanis na tayo pang 3rd round. Pang-apat na namin. Pang-apat na namin. Pagod na ako eh. Sila lang dalawa na papanalo. Bounce ball. Woohoo! Woo! Kaya mira. Then nanalo po tayo sa 2nd round. And then, nanalo po tayo sa round na yun. And congrats, sir. Congrats pa rin. Congrats. Thank you.